and welcome back to my channel. So in today's video, nandito tayo ngayon sa MAKILALA. Magbibigay tayo ng mga relief goods sa mga nasalanta ng lindol. Last October 2019. Sa timingan lang, nandito tayo niya gilino. Buyag. So ayan, nasa bundok-bundukan na kami ngayon. Nakasama ko si RG. Yo, paano mo si Manay dyan? Ayan. Hello. Idol Manoy. Usually dito sa Kidapawan. Si Nigel. Hi! Hello, good morning. Vlog. Welcome back to my channel. Hi guys! Hi guys! Welcome back to my channel. Sa phone lang ako nag-vlog ngayon kasi baka malowat o full yung camera ko. Tapos baba na tayo. Kasi mag-documentary kami ng mga gagawin namin dito, ganun. Dahil, saan tayo lalakarin natin? Oh, paakyat. Baba na tayo ulit. Wala, lalakad kayo pa akyat. Okay, Paano nandito yung na dyan. magamit? Magbitbit ng So, carton. see you later. OMG. Lalakarin namin. Dadalhin mo bag mo? Dadalhin ko bang bag ko? Pero kasi may power bank ako eh. Let's go. Hi, girl. So, ito yung mga dala namin. Galing COTABATO, mga relief goods yan. And mga solar. Kasi walang kuryente dito sa lugar na ito. Meron pang truck doon. Bigas ata ito. Ayan. Nakatulog ako sa biyahe. Kaya ngayon ako nakapag-vlog. Ito bigas. Bigas. Mga pagkain. Ayan sila. So, naka-convoy kami dito. Ayan sila Sir Jeff, the yellow gold team. Ayan. Dito sa Kidapawan, it's really a gloomy weather. Yun nyo, makulimlim, pero hindi naman siguro uulan kasi yung nadaanan namin kanina is may mga sapa, ano ba Tagalog ng sapa? River, ilog, sapa, Maliit yan na ano. ilongga, river, sapa, Sapa sa Tagalog. sagpa, Sapa. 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 Yun. May river doon na kapag umulan ng malakas, aakyat yung tubig doon sa river so hindi kami makakadaan. Huwag naman sana mangyari yun. So, ina-open naman yung mga solar lights. So, this is what it looks like. Solar lights lang siya. Just have to press it here. Ayan, ayan. Solars. Ayan. Ayan siya. Casey. Ikaw galing kay Gina Solar lights.
palusok. palusok sa Barangay barangay Santa Filomena. Santa Filomena. sa Makilala, North Cotabato. Ngayon is Yes, ngayon is 10:18 na po ng hapon. Ay, ng time umaga. check. Time check is Hanggang 18 na hapon. 10:18 ng hapon. ay pupunta naman kami ng iba pang barangay para mamigay ulit. So, nasa 150 families yung kanina dito sa Dami pala na doon. Grabe ba? Sige, naman yung nasa katabi-tabi. yung bridge. Sa isip ko lang talaga yan. Ito naman yun. Dapat di talaga Hanging nagkataon bridge. Dip dip. Sila. Dip may maikot ng Japon. Tingikutan. Sa mga ano ka mo. Kailangan may damit ako. Look at that, man. Dadaan kami sa ilog. Wala na. Kuha sila doon. Wala. Parang mahulog sila ba? Survive. Landslide area. Ito na dagang kahit kuba oh. Kuba? Nasa mahigit 15 minutes na kami nagta-travel galing doon kanina. So medyo malayo itong barangay na ito. And malubak. Ang daming mga nasalanta dito na ng bahay. Hindi ko dito na kami. Hello, everyone! Nandiyan na mga kuwan, no? Ito marami dito. Mga evacuees. Roxy Brown? Guys, dito kami ngayon sa Sitio Buenavida. Yan. Dito may mga evacuees. Dito sa ano. So, ayun guys. Dito nagkaroon ng landslide. Dito sa barangay Buenavida. Pero dito sa taas. Kaya bumaba sila dito. Dito naging evacuation center yung lugar. So, dito tayo mamimigay ng mga relief goods. Ayan, sobrang dami nila dito. Ang dami nila, grabe. Ano ba yung miss? Ano ba miss? Andiyan ka miss? Medyo magulas ang daanan. Parang umuulan pa. Bigay kami ng gifts ulit sa mga bata. Open sesame! Hey! Open kasi. Okay lang mo? Okay lang sa inyo? Okay lang. Hindi mo malain sa mga... Okay. Bye-bye lang, bye-bye. Sige, bye-bye. Hi! Hi! Hello! Hi! Hey! Hooray! Hey! Okay, ready? Ulat lang sa mo ha, okay?
So ngayon, dito kami sa Kidapawan City. Wala na, Pumunta lang nasa kami Matalang na tayo. ng... Matalang. Pumunta kami ng station dito sa Kidapawan na Happy FM. Tapos, kumain lang din kami doon. So, papunta na ako ng Alamada dun sa municipality ng lola ko. Dahil birthday niya sa 28. Pero ngayon isa-celebrate. So, uuwi kami. Nandun na sila mama tsaka si papa. So, hahabol na lang ako. Kasama ko yung pinsan ko later. Nagta-travel na rin siya papuntang Bisayap kami magkikita. So, update ko na lang kayo or separate vlog ko na lang siguro yon. So, yun lang. It was a great experience na makasali talaga, makasama sa outreach program. And talagang nakita ko actual yung mga tiko na bahay. Yung mga nasalanta ng bakit di ka tumitingin sa camera? Yung mga nasalanta ng earthquake last October. So, that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching this video. And if you do, please subscribe to my channel, like this video, and see you on my next one. Bye! Travel na kunwari. Tulog sila. Busy ka, basa ang likod mo. Oh, pawis. Wala kang dalang damit.